Yusek, good afternoon po. Isinusulong po ni Majority Leader Sandro Marcos ang panukalang libreng kuryente para sa mga pamilyang mababa ang konsumo. Ano po ang reaksyon ng Malacanang dito? Sakaling maipatupad ito, sino po talaga ang sasagot sa gastos? Ang gobyerno ba o may posibilidad na maipasa ito sa ibang consumers? Sa ngayon po, ipinapairal na po ng administrasyon na libre ang hindi lalagpas sa 50 kilowatt hour na konsumo ng mga benepisyaryo ng 4Ps. So kung magiging maayos po ang provision na ito sa bill na ilulunsad or nais na isabatas ni Congressman Sandro, pag-aaralan po ito. Pero maganda po ito para sa ating mga kababayan. Magiging maganda po ang epekto nito at hindi sila masyado mahirapan kung ang konsumo nila ay maliit at makaka-encourage to na wag masyado mag-aksaya ng elektrisidad o ng konsumo ng kuryente. Pero ito po ay aaralin. So hindi pa po natin masasabi kung papabor o hindi dahil kailangan pong maaral ang mga provisions na to. Salamat, Yusek.